nagbabalik po muli ang Wake Up Ilocos ngayon naman po sa ating Ilocano Act segment. Ikinagagalak kong ipakilala ang ating panauhin ngayong araw na ito. Kung napapansin po ninyo, madalas sa mga fini-feature natin dito sa Ilocano Act segments ay yung mga grown-ups na medyo may accomplishment na talaga sa buhay. Magugulat kayo dahil ang ating bisita ngayong araw na ito ay isang masasabi mong kabataan na merong goal sa buhay para magsulat at ipakilala sa mga tao kung ano man ang ating nakaraan. So, i-discuss niya sa atin kung ano ang mga ito at kinagagala kong ipakilala dahil naging estudyante ko po siya dati sa National High School, Ilocos National High School nung naging guest ako doon. At eto na nga po ang ating guest, si Mr. Carl Vincent Quitoriano. Hello, Carl! Hello, Miss Jana. Magandang araw. Ayan. So, kamusta ka naman? Anong pinagkakaabalahan mo ngayon? Well, kagagaling ko lang Manila after my travel order from Mayor's office. Actually, mga 1 week akong mahigit sa Manila para manaliksik pa para sa ating ginagawang proyekto, which is the book. Mayor's office, so nabanggit mo na nagtatrabaho ka ba doon? Or parang parang nakikipagtulungan ka with the local government unit for this project? Actually, I'm not an employee or hired by Mayor. Tinutulungan ako ni Mayor to accomplish the book. Actually, last July, pre-propose ko kay Mayor yung book. Kasi one of her platforms is history and culture preservation. Kaya, kinagagalak ko. So, I'm very happy nung narinig ko yun. So, naglakas loob ako na pumunta sa kanyang opisina. Then, nagbigay ako ng proposal at pinakita ko yung book manuscript. So, tinanggap ng lubusan ni Mayor at simula nung July, sinabi niya sa akin, anything na kailangan ko, pumunta lang ako sa kanyang tanggapan. Okay, so speaking of the book, ano nga ba yung book na yan? Kasi malamang ang ating mga televiewers ngayon ay nagtataka kung ano yan. Ipakita mo nga sa amin yung manuscript ng libro na yan. At ano nga ba ang linalaman ng libro na yan at saka bakit mo naisipan na gumawa ng isang book like that, considering that napakabata mo pa, pwede namang ipaubaya na lang ito sa mga ibang mas may experience na writers. Bali, actually, ito yung proposed book manuscript, including yung kanyang book cover. Bali, ang title niya is Kawayan The Unraveled History. So, ito yung libro na pinupose ko kay Mayor. Bale, actually meron na tayong 177-page manuscript. So, bali itong libro nito, yung information nito is collated from every barangay. And actually is, nakatira kasi ako sa ancestral house namin sa Kawayan. So, that ancestral house, nakita ko napakaraming archives related to history of Kawayan. So, doon nagsimula yung aking inspirasyon, yung pag-uudyok sa akin sa pagsusulat ng libro ito. Kasi, actually, ang Kawayan, one of his weakness according sa tourism code namin is wala siyang recorded history dahil in fact, in 1911 po, nung naging town ang Kawayan after its re-annexation, nasunog po yung old Spanish convent ng Kawayan kung saan all documents from 1825 to 1911 is nasunog. So, sa panahon na ito, gusto kong i-revive yung buong history ng town sa paggawa ng libro, kasi itong libro na ito, this will be the first ever book ng Bayan ng Kawayan kung if God permits, ito yung magiging unang libro and I'm very glad to help the local government unit with this project para naman may pakita ng buong Kawayan that Kawayan really deserve to be recognized as one of the very historical town and under former the matrix of Vigan City. So that's very interesting kasi nawala yung history books na makakapagsabi ng kung ano man ang naganap sa Kawayan before. Ito yon at binubuhay ninyo siya. So you are a writer, sa pananalita mo pa lang, alam kong napaka galing mong tao. So let's know more about your hobby or your passion in writing. So alamin natin, kailan at paano ka nga ba nagsimulang magsulat? Well, noong elementary ako, isa na akong journalist, writer na ako. So bilang writer, in-enhance ko pa siya. So nung high school, umattend ako ng seminar sa journalism at fortunately, naging journalist ako. So ngayong college na ako, in-extend ko, gumawa ako ng extension not only in publication, so gumawa ako ng aking sariling way in more realistic life. Gumawa ako yung, kumbaga, magsulat ako ng sarili kong
work of art o masterpiece. But ito yung kinalabasan niya, ito yung libro. Ayan na. So, ano naman ang kwan? Parang, 'di ba, kasi minsan sa mga kabataan ngayon, ang mga hilig lang nila, mga paglalamyerda. Ikaw, ano ba yung fulfillment na nararamdaman mo pag nakakapagsulat ka? Well, napakasaya as a writer na, sa aking puso't looban. Siyempre, nananaig yung, kumbaga, pagka-proud. Siyempre, kung writer ka, mababasa ng ibang tao yung sinulat mo. Kunwari, kung yung sinulat mo is very interesting, i-recognize ka ng tao, then they will tell you, uy, napakagaling mo naman. Siyempre, I'm hoping na pag nabasa to ng tao, then they will give a positive comment. Siyempre, matutuwa ako at ikagagal ako. Siyempre, napakaganda ng kalooban ko. Imagine, isa akong bata, nagsusulat. Hindi ito isang gawain ng ordinaryong bata, ito'y gawain ng isang professional. Pero para sa akin, ang pagsusulat ay wala sa edad. Ito lang ay yung sa interest. Wala itong age limit, wala siyang age. Kumbaga wala siyang batayan. Tama ka dyan. At dapat kang tularan ng mga kabataan out there. So, eto yung first book mo. Actually. Ano naman yung nakapag-inspire sa'yo para isulat yan? Ano yung parang bakit bigla mo nalang naisipan na parang, sige nga, gagawa ako ng libro? At ang matindi nito, itong libro na to ay history book ng Kawayan, which is hindi nakikita ng ibang mga Ilocanos dyan kasi nga naghahanap sila, wala silang mahanap. Mahirap yan, so you have to gather information. What was your inspiration? Bakit mo naisip na gawin yan? Well, na-inspired ako dahil since grade 3 ako, nandito na ako sa Kawayan. Naririnig ko kasi, tinatanong ng mga iba kong kaibigan o yung kaibigan ng kaibigan ko, sinabi nila, taga saan ka? Ang sasabihin nila is, from vegan sila. So, para sa akin, hindi maganda ang feeling na sabihin nila na taga-vegan ka. Actually, taga-Kawayan ka naman. Kasi ito yung nagudyok sa akin, naging inspirasyon sa akin ng aking buong bayan. Dahil gusto ko naman na ipagmalaki na ating mga fellow Kawayenyos na taga-Kawayan sila dahil ang isang bayan na katulad ng Kawayan ay hindi lamang simpleng bayan o napakarami nitong karanasan at mga events na dapat ipagmalaki na ating kababayan sapagkat napakalaki ng contribution ng Kawayan sa establishment ng vegan sapagkat ang Kawayan is a former warrior vegan kung saan ang Pandan Port is known to be formerly known as Puerto de Pandan de Vigan. So yung Puerto de Pandan de Vigan, ito yung asset ng Kawayan na nag-help sa Vigan to establish the heritage city of Vigan. So dapat ang mga Kawayenyos maging proud sila dahil ang Kawayan is part ng Vigan na kung saan ang Kawayan ang nagbigay ng napakalaking parte sa kasaysayan ng Ilocos Sur, hindi lang ng Ilocos Sur at ng Region 1 din. Ayun. So, siguro dun mo na rin nakuha yung titulo mismo ng book, which is Kawayan, The Unraveled History. The Unraveled History. Kasi marami tayong mga untold stories about Kawayan. So, yun. Ikaw naman, sa pagsusulat ba, meron ka bang specific style of writing? Or parang meron ka bang ginagayang estilo? Or para bang nakikita mo na kapareho siya ng isang sikat na author? Or very original? How would you describe it? Para sa akin, it's original. Wala akong kinokopya. Ang ginagawa ko lang is, I just read and books kung saan matututo ako ng sarili kong style. Actually, natuto ako kay Mr. Pepito Alvarez, dati yung guest dito sa Core TV. Sabi yes, regular siya actually sa sa Let's Pepe Talks, yes. Kahit sa Let's Talk, actually he is my distant relative. Bale, si Pepito Alvarez, kasama ko siya dito sa nagsusulat. Actually, natutunan ko sa kanya, sa pagsusulat, dapat wag masyadong boring. Minsan gawin mo, yung introduction niya, parang dramatic, historic, para naman pag mababasa ng readers, may impress sila kagad. Maganda yung impact. Then, afterwards, itutuloy nila yung pagbabasa. So, ganun yung natutunan ko. Ayun. So, ano yung mga books na nakapag-influence sa'yo? Well, actually, simula nung bata ko, puro history books ang hawak History? ko. Teka lang kasi panay history na lang ang nababanggit mo. Ikaw bilang isang normal na kabataan, ano ba mga paraan mo para makapaglibang, makapag-enjoy? Hindi ka man lang ba gumigimik? Hindi ka ba naglalaro ng mga online games or what? Hindi ko hilig kasi yung online games. Mostly pag nag-online ako, halos nagbabasa ako ng mga novels online, nanonood ng documentary. Kasi para sa akin, yung mga panonood ng ganong palabas sa internet, ikakabuti naman ang pagkatao ko. Kasi yung mga online games, well,
kalilibang mo nga, pero sa katagalan, magiging addict ka. It does not contribute well to your personality. Baka meron yung time, malulun ka sa paglalaro, ayoko naman mapunta sa ganun. Yes. Okay, so if you had to choose, which writer would you consider a mentor? Sino ang mentor mo? Sa Philippines, si Gregorio F. Zaide. He is very popular and Yes, the well-known author of Rizal Books, diba? Yes. Kasi napakaganda ng mga sinusulat niya, tsaka lahat ng facts totoo. In foreign writers naman, si Sherlock Holmes. Kasi yung mga writings niya is very, hindi lang historic, napaka-mysterious tungkol sa investigation, ganon. So, ang aking mentor or inspiration na writer is si Gregorio F. Zaide in Philippines, at in foreign national is Sherlock Holmes. Yes. Okay, so ano naman ang mga current projects mo? At saka, ano yung mga iba pang mga ginagawa mo as of this moment? Aside from that book and pagre-report sa munisipyo. Well, first itong libro, and after that, yung pagre-revive ng Viray. Actually, yung Viray is a flat-bottom boat na ginagamit ng ating mga ninuno noon. Mula pa, before ng pagdating ng mga Espanyol, meron na yung Viray na tinatawag natin. Kasi isa sa mga projects na ating local government sa Kawayan is to revive the Viray, the old shipboat of Kawayan. Bale, last April 29 ata, if I'm not mistaken, dumating yung mga taga-National Historical Institute, UP Diliman History Department, FEU Archivist, National Museum, National Archives, lahat, pumunta sila. So kasama ko si Mayor, pinuntahan namin yung sunken boat in the east of Pandan River. So talagang pinuntahan namin yung area. So yun yung isa sa mga projects ng local government kung saan kasama ako. I mean na kasama is magsusulat ako about sa information about Dilay, gagawa ako ng cultural mapping letter sa bawat barangay kung saan it is located in a coastal area, para I will conduct an interview to the elders kung saan they have witnessed this Dilay. So, mukhang may career ka na after that. Nakikita mo ba ang writing as your career in the future, or do you want to do something else then? Well, alam naman natin lahat na ang pagsusulat is very hard. Hindi naman lahat ng writers is nagiging successful ba or parang hindi? Oo. So, I know what you mean. Oo, yung pagiging writer is pwedeng maging sideline. Actually, AB Political Science ako. Gusto kong ipagpatuloy ito sa law para in the future, maging abogado ko if God's permit. Ayun. So, okay naman din pala. May iba ka rin palang gustong gawin. So, is there anything you find particularly challenging in your writing? Ano yung parang may challenge ba? Ano yung nakikita mo na nakaka-challenge na na nangyayari pag nagsusulat ka? Well, yung challenge sa akin is yung talaga information talaga. Talagang minsan pag gumagawa ko ng chapter, talagang sumasakit ang ulo ko sa kakasulat. Oo nga naman, knowing na ikaw pa mismo, yung mga rini-research mo halos nawala na, 'di ba? So talagang talagang sasakit ang ulo mo sa kakasulat. Next, sa information, validity din, yung financial. Kasi kahit tinutulungan ako ng local government, nahihiya naman akong hingi ng pera. Siyempre baka sabihin nila, winawaldas ko yung pera. Actually, sinusulat ko lahat, nililista ko yung expenses ko, expenditures ko, para hindi naman masabi na winawaldas ko yung pera. Mukhang magkakaroon ka na ng trabaho after mo maging estudyante. Eto, do you recall the moment na na-realize mo sa sarili mo na eto, gusto ko magsulat? Yung parang ganun. Yung kung paano nag-originate yung passion, yung desire, yung kahit nung kabataan mo, ano ba yung moment na yon na nakita mo yung sarili mo na, gusto ko magsulat? It was third year high school, bakasyon. Bali, yun yung natatanda ko kasi dun talaga nagsimula lahat. So sabi ko sarili ko na third year high school, bakasyon yun. Kasi ang dami ko nga nakikitang archive sa bahay. Imagine, yung mga 3 ang baon namin, imagine makikita mo halos old files ng mga ancestors ko. So syempre, doon nagudyok talaga. So yun, nag-recall lahat. Ang sabi ko kasi sa sarili ko, ay hindi lang compilation ang dapat gawin dito. We need to take, or we need to make a product of this as a solid book. Yun. Ayun yun. Okay, so
Eto pa, who are your favorite authors and what is it that really strikes you about their work? Well, isa pa dun sa challenges na sumusubok sa akin is kasi nalaman ng ating kababayan na nagsusulat ako libro. Well, nakatira ako sa old house. Alam nung ating kababayan na I came from an ancestral lineage. Hindi ko naman ho pinagmamayabang kasi baka sasabihin nila, I am writing. Naka-center focus ako sa aking mga ancestor which is then leaders of the town. So, I just want to clear myself. I just want to clear the content of the book. I am writing the book without thinking the pride of my ancestors. Sinusulat ko ito, it's because I want the town to be recognized by itself. Siyempre, kasama pa rin dito yung mga ancestor ko, not disregarding them. Tsaka, in terms of genealogy, I am one of the descendants of the former leaders of Kawayan. Ang gusto ko lamang gawin dito is, I want Kawayan to be more recognized. Sabihin nila, ay yung Kawayan, napakagandang lugar, napaka-historic na town. Yun yung gusto kong mangyari. Ayaw ko yung ipipinpoint nila ako na, ay nagsulat siya ng ganyan dahil mga ninuno niya na andyan. No, it's not the thing. Gusto ko, I want to make Kawayan to be known not only locally, nationally, including globally din. Ayun, so napakaganda naman pala talaga ng iyong adhikain sa pagkukumpleto ng book na yan. So, did you learn anything from writing your book and what was it? Ano yung mga natutunan mo? I'm sure napakarami nun. Well, yung sa kong natutunan is, mahirap talaga magsulat. You need to strive hard. Kailangan napakaraming patience, talagang tiis. Kailangan ng sikap at tiyaga dito. Talagang you need perseverance in order to finish this an extraordinary work. At isa pang natutunan ko is, huwag kang hinaan ng loob. Don't lose hope. Be hopeful. Dapat magkaroon ka ng inspirasyon, lagi kang manalangin sa Diyos, na sana you can continue this book para naman you can say that this book would be successful in the future. Okay, so I'm sure napakaraming mga estudyante rin dyan or mga kabataan na gusto talagang malaman ang iyong advice para sa kanila. Ano ba yung isang huling mensahe na maibibigay mo para nang sa gayon, hindi sila mawalan ng pag-asa to write? What other nice words could you say about writing for them to be encouraged na they should go for what they want, they should go for if they really wanna write, sige lang, pagpatuloy nyo, ano yung mga yon? Well, ang una kong sasabihin is, huwag matakot magsulat. Don't be afraid to write because there's nothing wrong in writing. Walang mawawala sa inyo. Doon nga sa ating constitution is, pinapasa ng ating mga mambabatas is yung Information Act, at saka meron din tayong kalayaan sa pagsusulat. So, sa mga kapwa ko kabataan, huwag kayong matakot magsulat. Sige lang, magsulat kayo ng magsulat. Walang mawawal sa inyo dahil pag nagsulat kayo, it is your own fulfillment kung saan sarili nyo rin ang makikinabang at hindi iba. Basta ang pagsusulat ninyo, ingatan nyo lang na walang masasaktan o walang matatamaan para sigurado tayong safe tayo, wala tayong sinasaktan o binabangga, para naman sa gayon, pupurihin kayo ng tao in a positive way, not in a negative way. Ayun, so napakaganda ng kanyang mensahe mga kaibigan. At maraming salamat sa iyo, Carl. We had so much, parang napakarami namin natutunan sa iyo. At tignan mo naman, at a very tender age, second year college ka pa lang, right? Second year college pa lang po siya mga kaibigan, pero talagang napakarami na niyang alam. Nakuha niya yan lahat sa pagbabasa at ngayon ina-apply niya lahat ng natutunan niya sa pagsusulat. So, he is a very nice example at sana mga bata, yung mga kabataan natin dyan, ma-encourage din kayong magsulat because writing is actually fun. Talaga masasabi ko rin yan, napakasaya. You can express yourself through writing. Okay, so thank you very much, Carl. At wag po kayong aalis, magbabalik po ang Wake Up Ilocos.